Welcome to my channel. So, yun, good morning. So, naimbitahan tayo ng isang kaibigan at ililibre niya tayo para magpa-facial. Oh, di ba? Kaya pa ba ng gadget nito o baka kailangan na yung jackhammer? Joke lang. So, yun, punta tayo doon kay Dr. Vanessa. So, kung saan doon tayo magpapa-facial at baka may chance pa na pwede tayong gumwapo. Let's go! Tara! Kay Doc Vanessa Tirby kung saan doon tayo magpapafacial. Take note ha, libre po yan. So cut muna tayo. Siyempre, so bago tayo makapunta doon sa clinic ni Dr. Vanessa, so kailangan nating daanan yung isa sa mga best friend. So hindi tayo makakapunta doon sa clinic ni Doc Vanessa kung hindi natin dadai kasi isa ito sa susi ng clinic. Tapos request niya kasi ito yung first job ko noon, kung sa hindi nakakaalam, ako'y isang manggugupit pero yung sarili ko hindi ko magupitan. Let's go! Ayun, sa wakas, tapos na rin yung gupitan namin ni best friend Zenny. So, ayun, proceeding na kami sa clinic. Tara guys! Hello guys, so nandito na tayo sa clinic ni Doc Vanessa Tirby. So, kung saan, ililibre niya tayo ng facial. Kaya pa ba ng facial to? O kailangan na ng jackhammer? So guys, pasok na tayo. So ayan guys. So, yung clinic ni Doc Vanessa Dermistica. Yan po. Sa pasok tayo. Hi ma'am. Good morning. So guys, nandito na tayo. So, hello. Ito yung nakasama namin sa Dasol nung nakarang araw, kung saan doon kami nag-overnight at nag-picnic. Kasi party pala ako ng reunion ng mga Tirbius family. So, kailan ka pa nag-umpisa dito? Jokoy. Anong pangalan mo? Oo, di ba ikaw yung usap ni Doc Vanessa nung nakaraan? Sige, good luck. So guys, tatanungin natin ng konti yung nila, Miss Cecil. Giselle po. Giselle. Taga saan ka, Giselle? Mangalan. Okay, Mangalan. Sige, good luck, Giselle. Thank you. So, naimbitahan kasi kami na para bumisita dito. At at the same time, ipa-vlog na rin namin. Ayan to, oh. So, ayan. Papasok na tayo. Wow! Ganito pala dito, no? First time ko pumasok dito sa clinic ni Doc Vanessa. Hi ma'am, good morning.
isa sa staff ni Doc Vanessa na sila yung nag-a-assist kung may magpapa-facial or ano yung magpapagawa nila. So ito yung kung tatanungin nyo para sa mga curious kung ano yung mga high-tech na gamit ni Doc Vanessa. Ito po. Para sa nito mo? Para sa nito, ito yung ginagamit sa facial. Ayun. So pasensya na guys, medyo wala pa yung talagang eksperto na gumagamit dito. Ayan po, diba? As you can see, so very high-tech talaga. So mamaya, susubukan natin magpa-facial. Ayun, ito po yung isa sa staff ni Doc Vanessa. So, ano yung pangalan nila, ma? Janessa po. Janessa po. Janessa, si Ma'am Janessa. So, tanong ko lang para saan ito yung gamit na to? Para sa ano po? Guys, pasensya na at medyo bago pa siya. So, hindi pa niya alam kung paano yung i-describe o i-explain kung paano, kung ano yung mga gamit. So, talagang ang nakakaalam lang talaga si Doc Vanessa. Pero pag makikita mo talagang high-tech talaga, di ba? Ayan. So, ulit. Hello guys, kung ganitong dermatologist ang hanap mo, dito lang yan sa Tapwag, Dagupan City, Pangasinan. Hanapin lang si Dr. Vanessa Tirview. So, very accommodating yung mga staff nila dito. So, ang galing ng mga servisyo nila dito. Talagang masusulit talaga ang pagpunta mo dito. Kung nakita nyo kanina, yung mga gamit niya, super high-tech talaga. So, anong inahintay nyo na guys? Tara na sa Derm Estica. Oh, this is my best friend. Name Neneng. So, ito yung consultant ko. Hello ma'am. So, ayun, tara. Ganito pala yung feeling guys na first time ko kasi mag-facial. Kaya pa ba ng facial to? Baka pwede na sa jackhammer. Ano? Okay. So guys, okay na. So, yun. At least na-try natin kung paano yung servisyo nila Derms Estica. Lalo rin sa consultant. Ayan, so maraming salamat. Anong pangalan nila ulit? Giselle po. Si Giselle, yan. Si Ma'am Giselle. Diba, kung sakaling mapadpad kayo dito at may plano kayong magpa-facial, so hanapin nyo lang si Giselle. Ano yung magandang servisyo na pwede nyo maibigay? Lahat po sir. Alam mo yung ganun po. Kayo bilhin test facial, regular facial, examinin nyo. Ayun. Anyway, salamat Ma'am Giselle. So guys, tapos na tayo. Kamukha ko na ba si Rico yan? Rico yan yan. Kaya na tayo.
natin kung paano magpa-facial kasi first timer ako magpa-facial. So, bali sa akin yung Doc Vanessa. Hindi man natin naabutan si Doc Vanessa. May mga previous interview ako sa kanya nung kasama ko sa Tasul kung saan doon kami pumunta nung family reunion. So guys, hanggang dito na lamang tayo. Kung bago ka lang sa channel ko, kung trip mo yung ganitong videos, so huwag mong kalimutang mag-subscribe. Pindutin na rin ang notification bell para maging updated kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. So hanggang dito na lang guys. Peace out. God bless. Okay guys, hanggang dito na lang tayo. Cut muna tayo.